Ayan na guys, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa malit nating channel. At magandang gabi pala sa mga kababayan nating Tagalog. Ayan, at dito sa Pangasinan, sa lahat ng mga Pangasinensi. Ayan, labi at sikat tayo namin. At sa lahat ng mga kababayan nating abroad. Ayan, good evening po sa inyong lahat. At lagi po kayo mag-iingat dyan sa ibang bansa. Ayan. At ayan na mga guys, no. Nandito pala tayo ngayon sa may Lingayen Capitol. Ayan. At papasadahan natin mga guys kung ano yung itsura kapag gabi. Kasi na-vlog na natin ito araw. Ngayon gabi naman. Kaya samahan nyo ako mga guys at papasadahan natin. Pero bago ang lahat, shoutout pala sa lahat ng mga viewers natin dyan. At nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan. So, ayan mga guys, pasadahan na natin. At samahan nyo ko. Let's go! Ito, mismong nandito tayo sa harap. Yan, kasalukuyan pag nilalagyan yung gitna ng ilaw. Nandito tayo sa may Aguido Agbayani Park. Ayan. So, mismong harap ng ano to mga guys, no, Kapitolyo. So ayan na guys, galing tayo doon. Ayun, nandito tayo sa gilid. Ayan. Mayroon na ano dito. Pangasinan, ang galing. So ayan, doon yung ano, Kapitolyo. At papasadahan natin yun. At ayan yung Kapitolyo mismo, harap. Tapos pagdating dito sa gilid, mayroon siyang Christmas tree. Tapos dun sa kabila, ayan. Yan, ito mismong harap. Labas ito doon sa may harap yung may Aguido Park. So, ayan. Ay kita natin ang liwanag. Sino libero niyo sa
Okay guys, at ayan, sa gilid. Pero pinaprepare pa lang, wala pang ilaw. Ayan o. At ito yung mga kabataan, nakikulitan tayo dito kasi wala tayong makukulit dito. So, kukulitin natin sila. Kasi taga rito sila. Ayan. Bike check tayo, no? Oy, bike check daw. May naka-carbon loady, oh. Ay, naka-carbon. Wow! Dito. Ako magbabike. Oh, carbon loady, oh. Sir, ano pangalan niyo, sir? Gian Apolinario po. Ha? Gian Apolinario. Gian Apolinario. Kapatid mo na Apolinario Mabini. Lolo mo si Apolinario Mabini. Kamat. Ayan. Sir, naka-carbon loady ka, no? Full carbon na rims po. Na design for decals to pass forward. Tapos na unfronted pista carbon. Okay. Tapos full carbon 3T stem. Okay. Tapos Constantine na anong model ulit to? Constantine Urbane, tapos Wow. Scase na Yayamanin. PowerPoint. Scase PowerPoint. Okay. Yung Aero. Yayamanin, ano? Tapos chain Izumi X-Mash. Wow. Piece pedals. Tapos carbon saddle. Okay, grabe, no? Total. Oh. Total of Total of, siya po yung owner. 6,000. 60K? Wow! Grabe. Oh, ikaw, produce mo yung sarili mo. Pakilala mo yung sarili So, mo. my name is Rexan Resurrection, the founder of Street Trash, Pangasinan. Opo. And Taga saan? Tagalingayon po, sa may Artacho lang po. Okay, hindi yan naghahanda. Si Carbon Load yung naghahanda. Okay, shoutout ka muna. Shoutout po kay mama ko na lagi akong binabawalan mag-bike. Sa mga Joke lang. sa nililigawan mo. Wala po. Girlfriend mo. May girlfriend po ako. Ayan. 2 years na rin po kami. Thank Okay. you sa pag-support lagi sa akin. Yun lang. I-shoutout mo siya. Shoutout po kay Ayla Iglesias. Okay, taga saan? Taga Castillo Street po. Ayan. Shoutout sa'yo, Ayla Iglesias, ano. Ito, mabait tong boyfriend mo. Alagaan mo to. Yan. Buting tao, Mabuting tao. Magandang buhay. Magandang buhay. Ito si sir. Ikaw sir, shoutout ka na sir kasi tinanong na kita sa pangalan mo. Ano ka mo siya tao? Ha? Yan mo. Ano wala mo siya shoutout? Person pa. Ay, mahihain si sir. Invite ka na lang sir sa mga makikipiesta sa inyo. Hindi po kami Invite mo kami. Hindi po kami naghahanda, so Kihanda. makikihanda na lang po. Okay. Bawi na lang kami na Okay. lang muna makikikain. Okay, ito. Ano pangalan nito isa? Oy. Pangalan mo nung. Kapitbahay lang Bilis. kita. Bilis kasi 8 minutes na. Sige. Russell Diyos po. Z. Ha? Fernandez po. G. Fernandez. Fernandez. Yayamanin yung apelyido, Fernandez. Taga saan? Padilla Street po. Padilla Street. Shoutout mo yung mga nililigawan mo. Hindi, wala po. Yung totoo. Po. Sino yung isa shoutout mo? Mama ko po. Mama mo. Shoutout mo yung mama mo. Ang pangalan ng mama mo? Zaisel po. Okay. Shoutout mo si mama mo. Shoutout kita kamo. Ay ma. Ayan. Nasa vlog na ako, nasa vlog na ako. Ito, sino pa ba yung hindi natin natanong? Ito. Ito yung Pangalan mo? Ano po, yung foreigner na Joseph Molian po. Joseph Molian po. Molyon. Okay, shoutout mo yung mga nililigawan mo. Di kaya girlfriend mo. Wala pa po. Dami no. Ha? Tapos nililigaw. Wala, study first. Bike Okay. first. Okay, bike first. Okay Okay. lang po mag-bike, wag lang pabaya. Okay lang mag-aral, wag po pabayaan ng pag-bike. Tama. Very good Okay, thank you sir. At yung isa. Champion, Reg. Yung Champion po yan, sa... Champion. Opo, sa drag Halika dito. Reg. Halika. Champion pala ito. Dapat makausap natin to. Sir, halika dito muna. Madalian lang. Pangalan nila, pangalan. Reg Joseph po. Ha? Reg Joseph. Reg Joseph. Apelyido. Katchelian po. Gatchalian. Niya, Wow. Champion po yan sa drag sprint category. Ikaw yung nag-champion sir? Saan? Drag sprint category. sa ano lang po, pero sa grupo lang po. Sa grupo nyo lang. Okay. Shoutout mo yung mga nililigawan nyo. Wala po. Shoutout mo yung mga dinurag mo, Yung mga tinalo mo. Shoutout mo sila. Kay Sed, tsaka kay Kagawad, tsaka Kagawad. Logi. Ito po si Okay. Jameson.
Ay, Jameson. Ayaw niya. Okay, sige. Maraming salamat ano. At nakipagkulitan kay sa akin. Salamat Okay. po. Ako pala yung vlogger sa ano, Bugal yun. O, bugal yun. Jameson na Ano yun. po pangalan? Long right. Ayan na nga guys, at ito yung likod ng ano, Kapitolyo. Ayan no. Napakagandang Kapitolyo dito sa bayan ng Lingayen mga guys no. So ayan, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit, at maraming salamat na naman ulit sa suporta na binigay nyo at sa patuloy na panonood. At ayan, sa mga hindi pa nag-subscribe dito sa channel natin no, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. So ayan, magandang gabi po at maraming salamat, at sa muli na naman nating video, abang-abang lang